kasi nagkaroon ako ng problema sa aking Innova. So ngayon, ito kung makikita nyo ngayon, naghihingal itong baterya ko. So what the fuck? Nilalaro lang yung voltage niya sa 11.5 to 12 volts. It was at this moment that he knew. He fucked up. What the fuck? So alternator or battery, yun lang naman na pag-ipilian mo pag na-discarga ka. Alright, power! A lie, I know it's a lie. See it in your eyes, I gave you everything from me. I'm so glad to call you my baby. Yo, what's up mga kapogi? So I'm back. So ngayon, meron lang share sa inyo, no? Meron akong kwento! Kasi nagkaroon ako ng problema sa aking Innova. So ngayon, ito kung makikita nyo ngayon, naghihingal itong baterya ko. So what the fuck? Nilalaro lang yung voltage niya sa 11.5 to 12 volts. So ngayon, hindi ko alam kung anong problema kung kailangan ko bang palitan yung battery or merong kailangan palitan na parts sa alternator. Kasi ang Innova kasi kilala kasi siya sa sakit niya talaga yung alternator niya. So may mga mahinang parts doon. So yung pulley tsaka yung bearing. So ngayon, let's see, no, kung anong magiging problema. Ngayon on the way ako ngayon sa talyer, no. Siyempre kay Doc J pa din. Idol no? So shoutout ulit sa'yo, Doc J. So ngayon, sige, update ko kayo later, guys. Nakaswerte lang kasi ako kanina at napahiram niya ako ng baterya kaya ako nakatakbo. Pero originally, di na nagsistart to nung last weekend pa. Galing kasi akong biyahe nung weekend sa Pampanga and ayun, safe naman nakauwi. Alright, sige, let's go! Ay, umalis? Umalis siya, sabi niya, baka hindi na nagagad. Sige, hintayin ko na lang. A few moments later. Patay na patay. Dead pa talaga, nasa 9 volts lang yun sa akin, Dok, yung pangalan na pinagkat mo rin. Kasi ano, yung ilaw ng battery gauge. Ano ba ito yung problema mo? Nangyayakal ka naman na iwan? Pero hindi naman ako nabaha. Yung ano lang, yung weekend, maulan. Take mo naman ng gauge na natin pag tinanggal ka mo, mamatay. Pag tinanggal mo, mamatay. Hindi ka takigaray. Nakasira na battery mo Ano na, isang taon kalahati na 18 months lang naman yun. Ito, lahat lang kami buka. Ano natin yung pati, ito ha. Bagay, magkaganda ka kami. Kasi, ang tansya ko rin, kung kailangan na pala kami parts sa meron yung maklit ka naman, meron hindi ka kalakasan. Hindi ka kalakasan. Kasi alam kong hindi pa ako nagpapalit ng parts sa alternator baka pasigaw mo. Salamat tayo. Alright. So, what's up sa inyo, mga pogi? So, I'm back. So, ngayon, galing na ako kay Doc J and hindi pa tapos ang laban. Kasi, meron siyang na-recommend sa akin na shop para madala ko bukas yung itong sakyan, no, para ma-check yung alternator.
So dun nga no, sa Imus sa Sofia. So ano yun, lugar ng mga ano yun, mga car parts dito sa Imus. So ngayon ang kailangan is ma-check yung alternator kung kumakarga pa siya ng ayos. Kasi nga, yun nga, nabanggit ko nga kay Doc, medyo parang mahina na nga yung karga, and syempre maintenance na rin. Possible na baka may kailangan ng gawin sa alternator kung may papalitan na parts like yung pulley, yung bearing, o may kailangan linisin yung carbon. So let's see, no? So it's a 2 days, ano pala to? Vlogging. Alright, sige. Balikan ko na lang kayo guys, no? So, ingat. Power! Day 2. Yo, what's up mga kapogi? So, good morning. So ngayon, ito yung sinasabi kong second day ng ating check-up or parang pagda-diagnose na kay Innova, no? Kasi up until now, kahit na meron tayong ginamit na bagong battery ngayon, although hiram lang naman to kay Doc J, so nagpi-flicker pa rin yung battery gauge dito sa sa dashboard. So ngayon ang gagawin natin, punta nga tayo ngayon dito sa Imus sa Sofia. Kilala kasi itong lugar na to na electric shop talaga to ng mga vehicle. So dito ka nakakabili ng mga second hand na alternator, mga wirings. So yun, punta tayo dito ngayon, ha? So later, update ko kayo later guys pag naging successful tong gagawin natin. So kailangan lang natin gawin dito, papacheck up ko lang tong alternator kung kumakarga nga siya ng ayos. Kasi currently ang voltage niya ngayon na binibigay ngayon 11.8 hanggang 12. So medyo mababa nga. Pero good naman siya, good for good running engine, pero medyo mababa siya. Okay? Sige guys, balikan ko kayo later. A few moments. Sabi daw kasi nila, yung parts daw yun ng alternator nun, Diode. parang mahinang klase daw. Dami na nagawa niyan. Ryan po, no? Pangalan. Saan po kayo, kay RJFG po kayo? Dati ako doon. Okay. 20 years ako doon. Ah, talaga? Solo lang ako. Okay. Kasi ang hinahanap ko si ang narekomenda ako nung mekaniko ko, dyan sa Lancaster, si Doc J. Oo. Sinakas. Si Yeng, sabi ko, hanapin. Kapatid ko yun. Ayun. Sa ina na lang ako paano. Kapatid niya pala. Patagal ko ng yun. Ano yung kapatid sa Belas, RJFJ? Oo. Patagal ko ng mekaniko yun, si Doc J. Sabi ko na. Battery nga niya yun pinahiram lang sa akin. Pero yung battery mo, ano pa, bago pa? Ano na? Yan na. 1 year na siya mahigit Okay ba yun? Pero 18 months lang siya. 18 months warranty. Pero nakaka 1 year and 3 months. 1 year 3 months pa lang. Okay pa yun? Ano sabi niyo ba? May laban niya ba kailangan? Boss, kain muna kayo. Yosi lang ako. Alright, so tama nga, no? So nakita natin yung taong dapat nating hanapin. So kapatid nga siya ng Yeng, yung narekomenda sa akin ni Doc J. So tama to. So kumakain lang si boss. So antayin natin siya. After ito, check upin lang yung sakyan. Alright, dito na lang guys, no? So tayo na ngayon, naglalaro sa 11.8 hanggang 12. Busi nga lang, ayaw nga. Wala ka pang load. Pag niloadan yan, lalo nga na yung bagsak. Hindi ko nakabukas ng aircon Hindi ko nakabukas ng stereo. Kaso pag IC niyan, boss, wala ako IC niyan, buo lang buo alternator lang buo alternator meron ako niyan kung pole. Pero malaman niya pag nabaklas, kasi ilang beses ako nag-service dito, pole lang kadalasan sira may iwan na kasi ikot yan Sige ba tayo mo, kakalasin natin para malaman natin. Diyan mo sakit ko talaga. Ikutin mo.
Sabihin ko na rin si Doc. A few moments later. Kanina doon sila. Oo, baba ka rin. Battery lang yun pag doon. So, mangyari, yung pag kinabit ko yung luma kong battery, okay na yun. Okay na yan. Okay na. Ni-recharge naman eh. Oo. Kahit ano mo na agad yun. Kasi makakargahan ng kusa yun ng alternator. Oo. Okay. A few moments later. Yo, what's up mga kapogi? So, yun na nga, no? So, tapos na. Tapos na yung ginawa sa Innova. So, ang nangyari, ginawa niya for almost ano lang, no? 45 minutes working time. So, na-replace nga nila yung alternator pulley. So, ang total charge ko is 5K rin. So, medyo madugo, no? Pero okay na rin. Importante, hindi na ako problema sa bawat biyahe ko. And besides, kaya naman bawiin yan sa biyahe. Chciałby tutaj naprawdę jakąś wielką moc muzyczną. Alright? So ngayon, kung titingnan natin ngayon yung yung load, no, yung voltage load ng battery. So naglalaro na siya ngayon sa 13.5 up to 14 volts. So which is normal, yun talaga yung good condition ng alternator. So okay na rin kasi in-expect ko nga baka sira talaga yung buong alternator. At least yung pulley lang ang pinalitan. Same time, hindi ko na kailangan bumili ng bagong battery. So sana nga hindi na kailangan bumili ng bagong battery. Since naka-charge naman yung battery ko dun kila Doc J. So later balik ako dun para kunin ko yung battery ko. At same time, ibalik ko sa kanya tong pinahiram niya sa aking battery. Alright, sige mga kapogi, dito na lang, no? So later na lang. Power! Doc? Ba? Okay pa eh, kasi ginamit ko din yung mga gusto mo marinig yung makina? Ha? Gusto mo marinig? Start ko. Pero meron kang indicator na, nag-iilan na. Start ko lang para marinig. Okay na, mataas na, 14 eh. 13.6 to 14 volts na eh. Mas maliit. Ano kayang karga nito? 12.5. Loaded. Loaded. Biduksan ko lahat. Aircon, stereo, headlight. Ilan? Dun sa akin, papato ng 13.5, 13.6. 13.5, 13.6. Ito pa sa battery. Tumahimik na eh. Paano level? 250? Ano sa mga? 400 din. Pero kasama na. Sisingin. Sige na. Dok, una na po ako. Thank you ha. Suda lang. Sige po. Suda lang. Okay. Yo, what's up mga kapogi? So, okay na nga tayo ngayong araw, no? So, tapos na nga. Tapos na tong kwento na to. So, finally, nakatipid tayo ng gastos. Kasi, ang pinalitan lang natin ay yung alternator pulley. So, yun, dahil nga na-repair na siya, naging okay na rin yung andar ko. Yung andar ni Innova. Sa battery ko naman, no need nang i-replace. Because, recharge lang talaga ang kailangan. Na-discarga lang talaga siya dahil nga sa bad alternator na tayo.
So kahit pa paano, nakasave din tayo. Magkano rin ang battery, naka 7.5. Diba? So okay na rin. Good deal na rin yan. Then yun, binigyan ko na lang si Doc J ng 150 kanina, no? Pang red doors niya. Let's go! Sa pag-recharge. Okay? So ngayon, ready for long trip na rin tayo. So most probably ngayong weekend, biyahe na naman tayo. Baka La Union na naman. Right? Sige mga kapogi, tapusin ko na yung aking vlog dito, no? So sana may mga natutunan kayo. So yun nga, alamin nyo lang muna kung before kayo bumili ng kung ano-anong pyesa. Make sure na ma-check nyo muna kung ano ba talaga yung sira. Okay? Alright, sige. So power sa inyo guys, no? So alternator or battery, yun lang naman na pag-ipilian mo pag na-discarga ka. Alright, power! Baby girl, you my baby. These fuck nigga hate, but it just envy. Baby girl, I just wanna